guys, welcome again. Share ko lang tong TV ko na Deban 55 inches. Yung naging sira, gawa na siya ngayon kasi nung ginawa ko to hindi pa ako nagpa-vlog. So sayang din, so hindi ko na mapapakita kung paano ko tin-troubleshoot, pero alam ko pa yung mga naging trouble siya. Yung pinalitan ko. So, yan. Yung trouble ng dati, unang-una, Deban, hindi na siya tumutuloy. Hindi na siya nagkakaroon ng video, ayaw lumabas ang display. Ang tagal yan. So, yan yung ano niya. Dati, Deban lang, tapos bababa, mawawala na. Kasama ng backlight, nawawala. So, nawawala lahat. Ang matitira na lang sa kanyang trouble, itong standby power switch na kulay pula. Pero wala na siyang function kahit anong pindot, hindi na siya gagana. Kaya ako naman uling naisipan i-vlog na rin to. Nabangga ko yung likod, nasira yung pinaka-antena. So, YouTube lang ang ayan, bababa ko yan, papakita ko sa inyo yung naging sira. Ito. Ito yung ginawa ko noon. Tapos, ito ang sira ngayon. Ayan, yan. Nabali yung ang antena ko. Ito. Dalawa yan. Ayan, yung nabali. Siguro na daanan namin dito kasi nakatiwangwang lang yung mga cable ko dito, halo-halo. Hindi maayos. So, bababa ko, titignan ko kung madidikit ko pa itong ano nito. O re-recta ko na lang itong cable nito, kukunin ko na lang kung saan ko mahihinang. Pipix ko, bahala na kung saan ko maabot. Tama-tama, pag binaba ko kasi, may share ko yung naging sira nun dati. Ang naging sira nito yung nawala ng 19 volts na ano, eto nag-short nag-short tong capacitor nito. So, nung pinalitan ko, ganun pa rin siya. Ang ginawa ko, yung linyang short, hinati ko, pinatid ko. Tapos nung natira, nung pinakakalahati na iwan yung short, yung pinakababa, nawala. So, iaano ko mamaya doon, pag nabaklas ko, papakita ko kung kaya pa ng micro camera. Eto, hindi maganda. Tingnan natin kung gaano kalinis itong. Ito yung naging sira ng ano ko, no? Nung Deban 55 inches ko na direct ano na ito, no? Wala nang troubleshooting. So, kung saktong ganito ang trouble nyo, tumama ng katulad ng sa akin. So, ang trouble nito, kasi ito, tulad nung nasabi ko, hindi pa ako nagbablog nung nagawa ko to. Nasira lang yung antena na connector, naputol. Ito siya. Yan, naputol siya. Yan, naputol siya. Dalawang ganito yan eh. So, yan talaga ang gagawin ko ngayon. Pero ito, naalala ko to dati. Yan, nakatutok sa isang camera sa mic dito sa camera na ito. Nandun yung isang shot. Ang ginawa ko dito, itong ano nito, yan, diyan ko pinutol siya. Dati itong condenser nito, ng capacitor nito, yan, ito ang nag-short, ito ang lead na binaybay ko kung saan. So, ang ginawa ko, pinutol ko to, yan. So, nagkaroon siya ng, pagkaputol ko, nilagyan ko siya ng ganun pa rin, nilagyan ko siya ng
supply ng una 12 volts hanggang maging 19 volts na tumakbo naman siya, kaya lang yung naging problema, kumbaga sa old technician way na katulad ko, nagkaroon siya ng raster, pero ngayon ang mga tawag yata ngayon na nagkaroon siya ng display, nagkaroon siya ng black and white, yun parang lagi yung ginagawang nagte-tape kayo na yung mga, so yun ang nabuhay yung nabuhay yung yung backlight. So nagkaroon ako ng pag-asa, sinabi ko buo ang yung binaybay ko na to ngayon hanggang sa chinek ko, hinati ko siya, yung nilagyan ko ng supply, yun ang walang short. So yung short, inisa-isa ko. So pagka ko, ang suspect ko ito nakita po sa camera. Ba't hindi nakikita sa camera? Yan. Nakikita naman. Itong IC na ito, yan. Yan, ang suspect ko. Primer suspect ko. So sinabi ko, bago ko tanggalin to, hindi ko matanggal, malabo. Wala rin akong magagawa, walang number. Naghihintay pa ako ng kamukha niya. Tinanggal ko muna itong kasi naka-short pa Tines ko ng isa-isa. Nung pagtanggal ko ganyan, ba shorted. Nung pinlag ko, wala pa. So, ito pala, unang tinanggal ko, itong napakaliit na ito. Ayan. Yung kutong lupa na yan. Halos kasi laki ng kuton, laki-laki ng TV mo, ito ang sira. Etong dalawa na ito, yan, yung magkatabi na yan. Etong maliit na ito, yan. Tapos ito, pagkatanggal ko, sinaksak ko dahil shot nga Yun, boom. Gumanda ang medyo nagkaroon ng yung raster, yung pinaka-display niya. Nilagay ko na ngayon yung supply dahil wala nang short. So, yung supply, una 12 volts hanggang naging 19 volts. Kumuha ako ng sa power supply. Nasaan ba yung 19 dito? Either gano'n na nga ang kinuha ko dun sa, naglagay, ito pa yun. Yan, ito yung, ba't hindi kita yung nasa likod ng eto yun hindi kita dun sa camera ng isa. Teka, kaya nasan siya, eto nga pala guys, ang niya 609 eto 609 yung niya. Etong isa hindi ko na mabasa, magkatabi siya ng wala na, basta pagkatanggal ko hindi ko na pinalitan. So ito yung supply ko papuntang maliit na wire lang yan nasa loob nilagyan ko lang ng insulation para hindi ayan. Yan, may wire yan. Nilagyan ko lang para hindi sumayad. Papunta sa power supply yan. So nabuo siya, kompleto. Inobserbahan ko. Hindi naman nag-iinit yung mga IC. So mga ilang na. Dapat na yata ng basta't medyo matagal-tagal na. Halos mga 8 months na siguro. Sa tansya ko wala pang 1 taon Wala pa naman bumibigay. Going good siya. So guys, ito yung pinaka-place niya, yung pag hindi makita sa micro camera yan dito. Pakita ko yung buong board. Yan. Doon. Ayun siya. Dito yung yan, dito siya. Kung ganito ang TV niya, matatandaan nyo na. Yan, dyan sa area na yan. Ang capacitor na ito ang nasira. Yan, nag-short. Diyan ako nagsimula mag-trace. Ito yung pinutol ko. Yan yung pinutol ko na na line para matanggal ko.
Pagkaputol, yun na, tracing mo na. Yung kalahati, nag-clear yung kalahati, nandun pa yung putol. So, tinanggal ko yung condenser, okay. Ito, kinabit ko na yung sa antena, ayan, yung connector na sira, ayan. May cable na rin siya, yung taas na connector, yun yung sa cable, ito yung sa receiver sa baba. So, wala na ako, pinaputol ko na yung cutbig ko. Ang ginagamit ko na lang yung box na wala pang namumutol. So, pakita natin yung kung nagre-receive na ako ng local channel. Na natin, ikot natin. So, guys, so, okay na siya. Sa local channel ko, tingnan natin. Tingnan natin ang sound. At binamahal, may kurso na Bobby Gonzales. Kaya ako ginawa to kasi malapit na ang laban ni Pacquiao. Wala akong local channel na fiber sa sport. At saka wala akong mapanooran na volleyball. O si Mike Hanupol. Yan natin siya. Yan yung local channel ko. 5. Yan, GMA 7 siya. So, ayos na, pumasok na yung mga local channel niya. No? Yan. So, ito lang ang paborito ko rito, itong sports. Yan, kasi nanonood ako ng mga volleyball ng babae. Paborito ko si Eliza Valdez, Batangas. Yan, tsaka dito minsan, hindi ko alam kung saan natapos nga yung mga Olympic natin, hindi ko napanood po sa YouTube eh. So, okay na to. Thank you for watching guys. Please subscribe and hit the notification bell. Bye.